spectacular parade of lights, and DLC competition in Legazpi City. Nagtipo ng tao, kalsada'y puno, saya't musika, sigaw ng todo. Matcha sa gabi, ilaw ang paligid, Paskuhan sa Alba, init ang hatid. O Paskuhan sa Albay, matcha'y sabay-sabay, kulay at saya'y taglay, Albay, bida ng tunay. Banday tumugtog, sayaw sa daan, kalahok nagningning, bawat galaw may laman. Sigaw ng bayan, palakpak sa lahat, Paskong Albay, yaman ng alamat. Patuloy ang indak, musika'y buhay, pamilya'y kasama, saya'y walang kapantay. Global Albay, gabi puno ng aliw, Pasko'y masaya, lahat ay humihiya.